Hindi bilog na. Buti meron kayo niyan. Anong tag ito? Ito? Ah? Oxygen. Oxygen. Pinapakarga nyo din ng hangin sa Vulcanizing shop. Sa refill lang. Tingnan natin makakabaril si tatay. Pakalayo naman. Ayun pa oh. Layo nga masyado. Pakalayo. Mahirap yung sipatin sa open site. Baka makuha ng aso yung ano nyo. Hindi. Baka tamahan yung mga tao. Lipat si Kuya.